Hello mga subscribers, muli si Modoro Manggapinto. Dito po tayo sa ating Baluarte, sa Kandating Sentro, Aray, Pampanga. So, interview po natin si Kuya Mario Gutierrez, kamag-anak mo yung Pepe, yung Gutierrez. Ano po na? Sibilya. Ito po si Estrella Kareng. Darang Sibilya. Naging mo Sibilya. Si Darang Sibilya po, yung asawa ni Kuya. Natalino lang po sa gabi. Kailan po siya na-start? Bigla na po kasi bulan niya po kami ngayon. Pero napakayang ko anong iapan, di ba, makanyan. Kumusta niyo po yung sugar? Yan niya po pates na kanya. Oo. Ating kaya po kasi pag-test, Oo. o na yung niya pates yung kanya. Yun po. Parang may bungayan. Isa Pero po kanita po may babayo. Ha? Tabalo mo yan, ulit Creatine yan. na po, creatine. Tingnan na kasi yung nanti po na po sinali yung barbecue. Bawal na po. Pare, alagang 275 in babin dedera Bawal na po kaya. Isa na. Ano ganyan po, mag-start tamo ba? Isa Hindi ba lang tamo yung procedure tamo na yun? Kasi, yung katao mo ba, kailangan maglinis siya pang taba, cholesterol. Hindi sa medyo lang. Hanggang pong therapy na kagawin ko, ako po galing ng mamang kambawal ko. Saan po yun? Mga vlog tamo, sayang nung po yung nakatamo galing. Pag-alam po mo, buri ko ba, Galing. hanggang Pasko ngayon eh, at yung mangyari ko ng masalim. Bakit po? Kaya shoutout ka pala sa lahat ng mga salak dyan sa may sentro. Ayan. Bob, siya ka kaming pati-pati. Shoutout ka pa. Okay, Ate Eden Ibarra, yung nag-repair sa'yo. Ano may ito? Sana po Ate, sabi yun. Kamag-anak na po ito. Oo, nagpapala kang Ate Eden. Kasi Ate Eden naman, nag-repair na yung kay Ate Belen. Huli nga pa kahit kay Ate Belen, Oo. nag-repair mo. Nag-repair mo yan. Kasi kanina din isang anak ng Kilala niya yung kaya eh. Ako mo yun. Huwag pa kain nila yan eh. Kanita de pa sasabihan, mag-jogging yun. Hotel ka pa therapy ka nga ng bilhin na kalit kaya. Alin kaya ba, ano ko niya balik. Alin ko punta eh, yan. Papunta na ka, kaya kayo, ano. Mag-service. Hindi ko pong gusto kayo nakaki. Medyo ko kasi nakapag-asawa yung katama. Gusto ko rin. So, kasi mo ba? Ano ka po ba? Nabala ka? Yung katilipayo? Kaya? Kapuan? So, hindi po na. Tapos kailangan mo yung basta-basta skate. Ano po, and kaya, after this book, hindi ko po ba? Lalakad mo. So, ipapagula lang kami, iba kami. So, litak na pong bilang. So, yung kailangan pong pasagot niya ngayon, ipong disiplina. Ba, kaya ka masyadong nangisip, kaya masyadong nagtupay po yan. Inisip ko Wala mo kaya. ka din, may kalabit ka nga mo din. Kaya kami kanyan na. Oo. Panene pong inisip itang gabunang may wala kayo. Pagaling ka ba? Hila ko, sabi na rin anak, o tangkin. Pagaling ka ba? Magpagaling ka, Yung- eh muna ako kaya kay tal. Ay, tuyo man kaya kay tamakanya. Yung biyan na po yung tao, importante. Isa niya yung biyan. Yung gabong po, baka asali ka bang manakagabong. Yaya, itong kapatid mo ngayon. Dahil kapatid na yun. Ang nilapin mo kipag ko rin. Pag-play talaga. Ngayon po, mag-play ka pa. 89 tayo. Katolik mo kayo? Yung Mateo sa East and West, sinabi na nga po yun. Pag sumakitan mo na pagkakaya ka ng Diyos, ang lahat ng bagay pagkakalupsyo. Pagkakalupsyo yung magalingan, kapalimutan mo ang Diyos. Noon, maraming salamat po, Lord God, hindi pa nalawa. Huwag mo makamit, Lord God, bless mo, bilang mas rin. Anak ng David Garapid, Kuya Mami Pang. Bless mo kanyang pamilya, Panginoon. Ikaw po ang aming Diyos, na namin sila sa pangalan ng Jesus. Ano ba? Wala mga halika na natin. Wala kasi bakit siya mga bulo. Pagkita ka din yun, nanimuma ko. Ba, kami mo ba? Kailangan mong mag-diet. Magdaya ka inasi, magdaya ka. Kasi ba, pa-jelly ba? Madore ka ba? Ikan ba Madore. sinabi yung buri ng hampo. Kaya po mamang ba din yun? Anya pong kanita pa, bulan niya pong Ano po nga parang na po? Dito po dito, bawal kayo. ay, ito Dito po bawal. nga sa ngalang kaliskis, bawal kayo. Batas na po kayo kasi. Urine. Uric acid. Pero yan po talagang pagluto kayo mo, lagat. Doon marimla ay masyado. Dapat balikan mo. Sigang-sigang. Uli Yan. kaya pakanan, Siga, parito. daga, paksi.
Makanya Prito alin masyado ba? Opo. Gusto. Uling kasi nga ako, dakal ko pangilagang pamangan makanyan. Uling may opera nga duko. Man ba kanita nakumingan pati soft O drink. ito po yung sabihan ng Dara. Napupati ko naman niya talagang tingin lagang uling may opera ako at duko. Ngayon po, Ang ganda ko pinaro mo. Ito okay, daw kayo narulo. Itang laro natin. At yung makabuhay ka eh. At makabiyan. Kita kami rin. May na kayo mo. Tapos po, pakuloy yun. Kasi mangot ka po ka pa natin. At kasi naro kami. At yung makabiyan. Bakit kayo na naman kami kasi. Pasamantala yung pang himan din ang lumipan ko. Hindi na natin daw. Nagbiya na kayo mag-tamo po tayo ngayon. Makasubscribe yun. Ngayon yung pelikula tao ba? Bumundo ba? Bumundo. Sa ganun mag-jealous po kayo siya tao. Yun iba, kayo naman kaya. Yun yung reference tao. Dapat ang dinalinda. Itong tamang mga kwento. Kaya sabi ko kaya, galing yun Galing na sa? Galing yan yung kerang pari. At saka kung diretso niya, sabi kanita po yung mga 19 dyan. Dapat tuwanan kayong iba pang exercise. Yan eh. Hindi ka na mag-supervise nung nag-aawa na po na eh. O tayo na yung pugawa. Dapat, pati ka mo notebook? Kung papel, hindi ka Hey! Parang nang nabuka pa papila na Record kaya keeping. Mag-keeping naman. Dapat importante din eh. Kasi hindi ko Hindi yung bayan lang naman. Hindi talaga yun yun. Kaya ang daming bayan. Sige man ba? Kaluban, di ba? Hindi na eh. Ano ba ba? Malaya. Pag-uwanan ka lang kayo ba kung exercise mo na eh? Internet kita mo, inulot-ulot. Itong tanggawan. Ano ba? Walang problema rin ba? Basta ba? Sa kapasyon niya, kung tumagawa ka na sa isaw na nga bugil. Balinis, mga karego ng hapon. O, sarap ka pa. Ito ano na YouTube. Subscribe ako. Mag-aral mo ang mga kepong ko. Hindi na yung pinakaregot tabak na yan. Hindi na yung pinakaregot tama na yan. Mag-aral mo ang mga kepong ko. Mag-aral mo. YouTube na. Terus, dapat, pinakita mo na yan. So, kung meron dito 120 over 6, may mabulot na yan. Ay, siya nyo ba? Sige na. Wow! Agad mo na kanya, masyarap ka. Ano masyarap mo? Shoutout sa inyo guys. Shoutout sa akin ha. Sana ako kung ano. Pati mo lotion? What? Sabi mo U. Dila mo. Side. Pakimusok mo na eh. U. Yan. Pati ito akap na eh. Huwag nga lang sounds. Okay, itang bala nyo itang bago na ba? Umuya kang bago dam. Tama. Kaya mama ko kayo. Besa ka maganda naman, besa maganda. Maganda ka. Yata ko rin maganda. Dapat maganda ka, baka hindi bakla. Gusto ka pala. Maganda ka pa na yan. Ano po, lotion, lotion?
Kasi hindi na. Punta lang ko. Ito ko naman eh. Gusto nyo pala po sa CCTV niyo. Kasi po nga eh, pagka tayo, balik ka pang dila na pa. Bawalin mga sumisyon niya. Yawa. Kalugod yun mo kabite ka managkas ng ano yan, nakakakita. Eh, mo kakamare kaya... Bak, pinawas kaya ni Bak, upper limb, ne? Upper limb. Ini lower limb. Yung upper limb daw mo, pinag-exercise yan. Diba, nakapagano yun? So, upisan din ba may kapulo? Ito ito eh, isi. Dahil ito naragal na yan. Ito yung teta seri. Mandi, ate seri na nabili na lipan niya. Lumay din niya ba? Banang kali ka pa, ang painita ko. Sabi mo, dan naman eh. Ba't binigyan tayo naman na balik tayo ay discuss kayo pa kayo mga maraming ang tama na at ang tama na exercise ito naman yung therapy hilot katong hilot dalawang tama yung therapy mahilot na dito umit kang gawa ako nilong ng bata hindi ko hindi nyo ang dapat ka na bakit ang nilong mo na kulo tama kung may kanilong na ba Kahit mo na, sa'yo. kaya kaya ba, alam mo yun ba? Alam mo yun? Ba, binag-jowa ka eh. Kaya mo lang. Pakibusan mo ko na yan. Pakibusan mo yan. 1. Okay na. 1. Here. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Oh, hold. Masawa. Kaya nga rin. Okay na. Bap, patas na. Ano na bap? 2, 3, bap, kalakalin mo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hold. Relax. Pero pare, Bap, katulog na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sige na. Relax. Bap, reverse naman na, reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. Okay? Our next is Bap, ayaw na lang na. Ayaw na yung bap. Next naman bap. Lower yung bap. Upo tayo bap na yun. Upo tayo. Sabi ka na bap. Upo tayo. 1. 1. Ulo mo, ulo mo. Ulo. 2. Ulat. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano ba? Okay mo? Nagawa mo yan, ulit. Oo, iniligawan. Ngayon yung pagkaya ba? Gawa mo. Yan. Bago nang gawa ka mo na yan. Sige. Bak, ito pa ba? Okay. Ulo ba? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Okay. Bak, ganito na. So,
kabila rin, mas kabila. Hindi sa kami dyan. Medyo yung labo ko, tayo ko. Tama. Yung therapy lang. Anong pakilang pinamot ko? May niya, ay siya mo. Kaya mabay, di ba? Sakto ba? Diba? Hindi ba? Hindi tayo ng pag-uwi. Basap ka, basap ka. Sama ka ba? Diba? Ganyan diba? Kaya nga mo naman kayo, diba? So guys, this is our first therapy kay Kuya Mario. And again, shout out sa ating mga sentro, Salak family, Tagbiak family, ayan. Gutierrez family, ayan. Shout out sa mga dyan. Siyempre, yung mga pinapagaling, si Apong Belencita, Sensyo, sa kanyang pamilya shout out. At kay Ate Edor Ibarra, sa kanyang pamilya shout out. Hindi, sabi natin kahit ang anak ng kahit cellphone. What about? What about? I'll be right with that. So guys, this is our first therapy. So kanina, nila si Kuya Mario. Yung program. Para makakapahinga ko ng mga. Oo. Yung may sarili siya. Bak, careful ka na. Pagka na sarete ako, Careful ka na. isa ka, gusto kilo ko. Bak, careful ka na. Ito naman ka friend. Ako na ako yun. Ay siya ba? Ay sintrada. Sintrada ng chat. Hindi pa siya. Ayan ba? Gusto yung pakiramdam. Pasalisin natin nga. Hindi ko sila buka. Tingnan, relax. Alam, namari, anak ko na may Pasalisin sila yung papakyo yan. makasali na ng karela na yan. Programa yan. Sabi lang gusto. So, 4 weeks pa siya na stroke. So, at least maaga pa natin. Diba? Wala, tengulit na ka ng darang yun. Tengulit na ka. Ay, nang sinabi ko kanina, sinabi mo. Ito lang. Isa-lisa na ni darang yun. Darang yun, naliwa eh. Isa-lisa yan eh. Nasawa na. Ay, dahil ko ito. Nakakita na ito din ha. Sabi ko ito. Paisino yata. Kaya bigay ito. Wala ba ba? 77. 77. Nako pa. May pasyenteng 83, milento. Yung, ay, tramo. Gagol ko. Kaya po yung talagang buli yung Manano kami stroke sa tama. hili. Kaya yung kamag dito. Dito kang kali. Kapusog ko kami sa dakyado yung mga kaya. Hindi mo ito rin. Apa kami, ako may magsigit. Mana ako, kanya kumelak mo. Uy, amin ang bag. Kaya kayo ka ba dito talaga ba? Hindi ko siya. Sabi yun ba? Bago Pasko. Kaya na dito. Hindi mo na dito na dito. Ha? Hindi mo dito, hindi jam. Oo, sige. Isa ka. Hindi, Sige, jam. wala akong problema. Kasi darang ba yun, nandun pera. Ah, Nagaling ka, pati maging na ka. pachay magaling na. Ay na ako. Oo, sige. Dito. Walang problema ka nila. Ano? Walang problema
tayo mga nakuha mo. Makasahod Saop. ka na ako. Kasi ito mabilis ang bako. Sabi ko mabalik, mabili. Wow, itang panapay. Yamul na natin. Kaya naman. Kung yamul ba yun, at kung bulag yung gawin na rin, Roldo. Isa selesya na eh. Siyempre, selesya na, mag-gawa. Ikaw kasi mo sabi, selesya na ako mag-camping. Pag sinabi mo selesya na, balo mo dito. Mag-camping, selesya na ako. Balo ka naman ito. Wow, pati sabi ko, ba, selesya na ka. Wala na malo, bakit? Selesya na ako. Buyan mo dito. Buwang ikuha tayo November, di ba? Opo. Buwan tayo December. Hindi ka natin binigyan. Kailangan namin. Wow, magsilasa. Oo, ngayon. Wow. Kailangan namin. Kaya good government. Anong gula? Dapat ko kayo. Matay ka? Kaya na akong meron tama. Wow. Ngene. Gini. Pasigalan na pa? Tempo ka. Tempo. Ito mo kaya ka eh. Ay, kailangan ako tayo. Kasi pagkarabi niya. Magkano yung mga kailangan. Kilala sa akong ante. Kasi pagkarabi niya rin ka. Sabi mo kaya. Therapy ay. Hindi kong galing talaga. Buwas lang. Tandang buwas na. Hindi na. Ito, panay yan. Kasi, Diretso tayo. Yabon na. kaya naman. Wala may yabon bilhin. Diretso na. Bisa na siya. Anak ako pin. Bisa mabilis ako. Ito na. Pero yung kuryente mo ba? Alternate ka na eh. Yung kuryente mo, alternate. Kasi adol ko eh. Alternate yung kuryente. Buta, maluto yung kuryente. Oh, ngayon yung kuryente bukas na massage mo. Oh, bukas ka na. Yan, sige. Bilang yung bilang ba? Bilang. Nada pa lang kayo ba? Ito pa rin. Kaya? Ma! Sabi pa naman. Ma! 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 Electric pang ano? Mapali. Mapari. Ma! Masisikin ba? Masisikin. Masisikin. Pag-iawa. Pasok yan. Diba? Diba? Bab, tumbukan na. Tumbukan na. Ay, wata. Hindi ka dupa ako na. Ano mo? Oh, 1, 2. Ini may stroke? O may kanyata? Papa mo? Bo? Oh, may kanyata. Ba? Dahil ko yan. Ito ba po? Ito para. Mapali. Mapali. Akin na. Ito pa. Ganyan. Papawas yung mga ito. Galing boleh ng bapa kain eh. Hindi ka na bala. Lolo na. Yung ano ba? Yambol. Wala naman. Mandido ka ba kamo? Apa? Bukas ako nung mandido ka. Pangarap ako Yung kanina. kasi datang ka. Presko na ka. Dato ko ba mga bandang dato ko ba bandang alauna naman. Kasi ito lang. Basta sa pera ba? Basta. Ano? Kasi mo sa bastos. Ay, swerte po, nakakatundo rin. Actually ako sabi ko, ako ba nung may nangitis ko ah. Hindi po, ipikong kaya po, ako ba nung may nangitis. Hindi po na yung kasakit. Hindi po na yung masakit. Ay, pangalan na. Pangalan na. Anya sabi na, may ulan, pero ulan kaya po itang panganulog sila. Katay ko na yung behing po laro. Nang kapahali, niya ako mapahali yun. Una akong Wala naman, iba ba? kahilot ko man, Ako may kay tira ba? Kai, May kay tira. gulo po, kanya sabi ko. May tira ka ba? Ha? Bagya. May tira ka bagya. Bigyan mo na. 73 ang tawag yun. Sabado, birthday ka. Bilang buong eh. Kita video ka niyan. Napunta ba? Hindi ako. Oo. Ano may birthday mati? Undas pala yung pe. Opo. Wala pa ka niyan. Wala na Wala ka ba niyan. yung Pero birthday? basta pa. Ne. Makaya Basta ako Sabado, Domingo na mo.
71 na ako. Alam ko sa 72 na yung July po. Kumbes. Kaya ako mix Bukasyon ka. Kapag Yan po na Isa yung ba July ito, po. tapa? 72. sige. Pasal na mabisawa na magkaratundas. Ay, mapo ito papagintap. Dali ka, di ba? Mampore ang kayo na. Isang talabagal mo. Ito na ang tauntas. Saan po? Balik Ah, natin eto din eh. po ka. oh. Sige, sige. Pero bukas, dito kita mo. Pulisan kayo mo, Dito kita mo Lele. hanggang Bernis. Basta Ako ilutan ay mo sulit mo. yun eh. Hindi itang gawa akong kain na. Opo. Abala niya ka. Kain ko lang yan. Ang babalo ming biasa Ang ulit. kain na. Pati tinarin tama eh. Babalo ming biasa ulit, di ba? Ay, ni nga po ninyo. Balik Yung na yung kabit-keta. magmula-mula. Pare, yung nga alta. Kabit-keta. Balo mo ng bata. Pati kang yari, pati kang yari stress sa pagpagan. Kaya, tingnan mo kayang paring pero siyempre, ngayon iba, hiningan na ka. Kasi minsan ano ka sa ganyan. Nando rin pa rin ako ganyan. Yan yung magkain mo rin. Tanda ko. Hindi ko lang kita paano kami sa paano. Domingo ko. Hindi na ako. Pinutaan na ako mga. Yung mga style. Sige. Isip ko, bakit kayo? Nagkakainita mo, siyempre. Diba? Kalampan ko. Ako to. Bakit? Yung mga kayo therapy. Dito mo mo siya. Manaso ka ba? Ito po, ito mo mas. Mga naso ko. Ano talaga ako kung makarecord ako? Nagsimula tayo puro ko. Tapos, Ito nga ulo ka na. Ano ko. Matukan ay po makaya ka ba? Ay po makaya ka naman. Nay, iyan mala. Iyan makasawak. Inahin mo yung tao nito. Ilog po ito. Kanina umaga. Pupunta ako. Okay, nakapunta. Ako punta kita niya. Nagluto ka na ba? Nagluto ka na. Ito ba nung Ako na magya. Hindi ka naman siya pa. Ano, pag hindi mangyay mo, pag hindi bawal mo ito. Wala. Pagka mo siyang nakadala ka rin. Dahil dito ako gabi, Sabado, wala tayong unteste. Wala tayong wala ka ba? Pulis ka ba? Baka rin na mag-imete. Kaya kailangan tatakan. Hindi, baka rin na yan eh. Hindi yung asyumat, pero kita. Dapat ka naman. Huwag mo. Kaya siya ba? Ibeso ka. Huwag mo sa butas mo. Ano naman? Ma, Ito, picture ka. Magluluto ka, ano? Magluluto. Manesip pa. Amin rin sa tungasan. Sa gulyan ba? Marami, balangong eh. Dahil lang nga mo eh. Kanina pa po, sabi. Oh! Ito po kasing mani. Oh, tumok. Oh! Oh! Oh, shit! Kasi may nang yata yung makina mo. Wala, tumaya na. Oh, eh, mas ganda. Sana po galing niya kasi. Eh, seryoso po Kung yun. nandali po kayong branch niya, dati ako mapapra yan. Kung naitabi ko siya pala na yun, po siya itatatawa. Kaya po sana makagaling yan. Ulit ko na dahil ko na si Yung gawin ng baba, wala mo start ka nga pumili. Ano, pero, yung Sabado lang ako kasi tumas na. Umuli mo. Bali mo. pwede kang iyak hindi lang. Ang dodo. Sila ako, sige, magdagag-dodo mo naman. Pero yung kuryente na po, ay katama. Sa ulit, natingnan mo sa tapas mo. Okay? O kasi po, mapag-grinding ko ka din tama, hindi mo na po mapagal yun. Dapat yung magpapay ang matibang na eh. Ang bilis na po mapagal. Kaya sabi ko, habang nakangandilo, holiday. Bukas na po, magpili po kagabang na eh. Bukas na mandila. Hindi na pong balikan ka tayo. Habak na mo kanyan, malilugang gamad, ano, Bakit na malimanila. ba? Respect ba na? Diba na nagdodo kung pala na ako. Ito yung ito. Wala mo ihapon bilhin, ihapon bilhin. Pag mula mo may, masaya mo. Sana po.
Galing yan talaga. Ay, galing niyo po yun kasi. Sige niyo po. Buling na po talagang galing eh. Bayad kung makapag-obra mo ng sisyo. Kukumanin yung mayor eh. Awa. Kaya tayo ang Sa matay. sa lesson kaya kayo. Sabi Ito pa sila ang dating dahil. Hindi. Sabi Musik. niyo Ewan nga, mo. kaya maglawi kung manulong, yun nga balita na. Ikanda pa po dahil ang bulan ni Lutang mag-upisa ng alas 11. Kaya makanyan, mayari yung alas 2. Tapos, wala naman lang. Diba? Oh, panay po makanyan, panay makanyan. Alam ko dito. Oh, Buhay na rin. Diba? Galing yan, busay. Pagay niya pa. hindi kami pupunta ka rin. Ay, pagkapagay niyo. Opo, pagdala niya pa man kasi mababa mo yung kaya yung dalan. O marine kami, pagdala niya yung pama. Alam mo, ang huli. Diba? Pagdala kaya. Ba, ini ba, maging ka nga ba, maging pugi ka ba? Kaya gusto pumogi ka, akan mo dito, ano, eh, ano, dano mo, eh, wala kang asawa. May pugi ka na. Sana po kami nga dengare nga na sana po gano'n nga. Ikaw, tinanaw pa rin, dalang nito. Kanita pa sasabihin Pisa na, pisa, diba? Hmm. At kung pisa na, talaga din. Ay, ito po yung kailangan tao. Aga pa din. Punta po, may stock yung kasi bahay. Kalunya po yung stroke yan. Ha? Kalunya po Dali yan. po, pusay pa rin. Kalunya po yan. Kanya po may stroke yung minuna, itandara ko yung gulog, lelet isang banaraya. Kasi po dati yung mag-therapy mo rin sa kareng hospital. Kaya kabisa amara na ulit pag nakakanak ko. Kaya kabisa yung gagamit malisa. Ilutan da ka, tanga din po, aking alas 4, muli kami alas 9. Makasambra, makamanchester, ang dami. O, madilo ka niya, pangayaba ka no. May galing niya po, o may kapag-obrayat pa si Bayo, na Ay, yan. mag-driver. Sinong pong nanena naman, sabi, pengan mo kasing bawa. Basta, paro na yun, paro. Opo. Paro. Meron naman pulis, talaga rito. Ditsumbab niya ba? Isipan niyo po na nabingi, 270 barbecue, bisa na. Taba-taba. Ano yung mo kanya? Screen. Puso ay puso mo. Insomnia. Baga, pinya, balakam. Kanaka ang mata. Sakit sa ulo. Migraine. Pulsa. Patapat. Pala, at hindi ka na. Ano? Ay, siya yan na mga nambak na. Maaari ka rin, maaari niya. Aba, malaw ko ba na? Malaw na rin. Aba, malaw din na rin. Ano naman mo ba? Ha? Ano naman mo? Napati ang masya sa yan eh. Pati kaya mo kaya pang... Okay. Eh, magsata. Ba, wala na ba na? Mas na ba na? Wala kasi nanood ba? Pero yun naman sila Eh, mag-play. nakakapanagputok ka niyan eh. Magawa na ako talaga kami. Ba, pasali ka ba? Pasali ka ba? Pasali ka ba? Kaya na ka ba? Ini kung ba yung tao mo yung mga yung balin, hindi ba na kita nila kung hindi natin na siya manitunan isa. Pagkera ako. Kaya na ka ba? Ewan ko pa, iluluto ko na. Kanina, kung pala gawa ko na lang po, magbuto ko. Bago habak, nekapili, may lagdak ko kay Ora. Kaya hindi na. Pwede na ako niningan ako. Aw yan ningan ako. Kaya pa rin. Kaya pa yun yun. Kaya pa yun ka siyempre ba? Kaya mo magkaramit. Kaya mo magkaramit. Kaya pa yun ka pala. Ilang buwasan? Kasi nilang yun. Ha? Pwede sana kaya. Pwede sana naman. Iyang bundo ng anak yan. Yan eh, wata pa patunta na yun. Wata, pare, wata. Yan na kang sample pantok. Yan. Kaya ito mga subscribe na ako. Hindi ko pa. Ay, mga vlog kami ngayon. Subscribe na mo. Kaya YouTube. Video ang ngayon, bakit tapos nagigit ang kulang ko. Para dahil ng video mo yung mga nita. O may ayaw po ngayon, may tabay eh. Dati nga may pay eh. Dahil may boy. Bago inasin na. Ali po. Pinapinan din mama niya. Ay, ba? Kaya po mga diba?
Pinapilan din Ini magaling. problema ko ini. Wanan po yan, wanan. Dito daw ready pa niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hop! May dahil ito. May dahil. Sabi niya pa. Sabi niya mo. Pilan niya po session ngayon eh. Alin, impuri na yun eh. Everyday. Alam mo, di ba na pwede? Siyempre, Pwede. iya kong bilan. Iya kong talaga. 3 months mo, doon. Yan, ipatsi masali sa inyo. Pero yung kuryente na, alternate. Ano yung kuryente mo? Kuryente na alternate. Hindi ko kaya tiyak po. Kailangan, therapy mo. Pero yung exercise na, ay yung program, mag-start na pulo, tapos mag-English. Malaw, mag-gym. Oo, kailangan makaprogram yun. Masilbi ang everyday, pero yung kuryente na, alternate. Kasi kailangan natin kayo, bulit mo. Register mo pa rin. May naya po yung kaya yun. May naning... Ay, mo na na. Yung wanan na. Pati gamat wanan. Ayun. Ba? Tapos may, tubok. Hindi sila nabigyan. O, ba? Sila na. Hindi po sasakmal na po. Sa mabak, man. Hindi na po tayo mga-idol. Ayan. Kuryente na po rin. Hindi kuryente na mo, hindi mo na. Hindi okay yung map na yan. Okay na po tayo mga kaili. A, E, I, O, U. Relationships na. Wata po padalasan niya, kain na muna natin dyan. Bakit may pandalasan? Tapos pare, pagkatali pagkatali. Oo, magkantaya po yun. Pagkatali pangalit na ba? Ito ang lang dito. Alcohol to, magkantaya yan. Muna yung mga natin dyan. Video ko yan. Sa huli galing na ba? Bakit? Masayahin ka ba? Wow! Dati kasi yung doon. Hindi kasi kailangan. Kailangan kasi kaya kailangan option. Bulan na tanay. Yes ba? Kumain nyo ng tali. Aba, malaw. Bawalin mo, bawalin. Meron. Bawalin sa break, siyempre. Ay, ayun naman. Kaya naman talaga na. Bawalin sa break. Kaya po yun po. Bawalin sa break, na yan. Kamaragayin mo na yan. Ano mo na ba? Yan, hindi ba? Yan. Stop na. Kaninang mga kamatir lang pagkakalitin mo na panahon na rin. Buhok. Ano ba? Matabang hindi ang uyak. Kaya ano lang, stop. Nakasaya mo nga. Oh, hindi. Sabi natin. Hindi ka babay mo kasi matibig na. Kasi kinang ba? Kasi yun mo. Ngayon mo. Pasukan na dito. Ano yung pamasukan? Ano ba yung sarili harap? Kaya minsan kung pati dito yung pato. Pati katabi yung tibikin. Oo. Yan siya yung kanyang ba? Diba? Eh, dapat pamig lang yan kasi bago dapat. Mawang weekend, pamigyan na natin yun. Pangatandaan yan. Eh, payari yan. Kahit pa kung magkakang basketball, matiyabaya pa. Eh, dapat pamig lang. Diba? Buti kataon mo, ne? Ikaw pamigraw mo. Pamigraw na mo. Magkala ko, bintang kalubara biasang mag-therapy ba? Hindi pa. Kasi ito yapo ko ba? Itong yung yapan niya po yapin yung nanginig ang karapat. Yung therapy. Diba? May therapy ko. Diba? Ano therapy ko? Yung mga naman na, diba? Hindi nga rin. Isa. Ano naman ganito? Isa pa. Diba? Hindi na ako yan. Hindi na po meron ko yan. Numeri na ako eh. Pakaya ba? Pangabi. Tama ka eh. Malagdak ko. Ano na sulit niya ba? Ang tabuga.
Talagang siguro, bawat akap pa na siguro, talagang panig yan, di ba? Ang talagang, Talagang siguro, bukas ba pa, ayaw mo oras? Ayan, buwan. Kasi, namula pa ating kaya, wala ka, kaya balik, sa kanya, stupa. Ang buwan. Pati Merkulis, after meeting, kita. Papabalik ako. Babangin na ako. Ano yung mga nila? Wala. Wala mga nila. ala, Ano ka dyan? Kailangan may kimikali ko hanapin, madiskarte ka mag-therapy, na ba? Eh, basta-basta hilot. Ba? Kasi balakang. Kasi balakang. Hindi, balakang. 1, pulo. Kaya, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Matibig ako pag Hindi pa. matibig. Side by side. So guys, it's the warm-up massage therapy, after which we will make a digital therapy. So what we will then, ang first therapy namin kay Kuya Mario Gutierrez, dito po sa sentro. Ba? Kahit ano mo, pwede na. Tama ko. Hindi mo na kuryente ba? Hindi ka kuryente. Amin pa. ngayon pa. Pero mo, kay wata mo, galing ka. Ay, butang. Suba-suba ni Bob eh. Suba-suba yun. Mulala na ako. Bago din ba may, di ba may, ba pang text mo, di ba? One, give me. Two, give me. Three, give me. Four. Okay na yan? Sige pa. Five. Okay na yan? Cinco na, cinco. Ano ba yung tawag? Aba? Ano yung therapy? Magic. Yeah. Basta na yun ni Bakit mo laro. Mature yung panahon niya. Kuya, isang kaya doon niya ba? Ano mga kasabihin niya yan? Ah, wah. Kita mo na. One, two, three, four, five, six. Gini yan? Sige pa? Seven. Seven.
4-7 na eh. Ba, relax ka ba? Relax ka ba na eh? 15 minutes na ba? 15 minutes ba? Kuryente mo. Kanan ang kumiti mo, ha? Kanan. Bakit mo isabot ngayon na Mas kaya mo. Ay, bang ka na akong kahit mamay nga ka. Pang ka na akong cellphone. Pang mamay nga ka. Ito. Kanan ba na? Hindi tayo ba? Boss, ati mo wifi kayo, boss? Ati mo wifi? Sabi, Saan mo niya pa yun eh? Bukas ka lang, boss. Bukas. Ang doon kita ka na. Bukas ka lang kayo eh. Saan ka ba? Tulong ka bukas yun eh. So hello mga subscribers, likers. Ito na po yung ating end up therapy kay Kuya Mario Gutierrez. So tapos na po kami sa aming program. So yeah, please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Moderno Marketing 2, PS2. Ito po tayo sa sentro, Tanatut ay Pampanga, sa mga Gutierrez clan kay Kuya Mario. God bless po, folks.